Hello guys, I'm Edith for today's video, the question and answers. So, nag-ask ako sa inyo sa IG story and Facebook My Day kung ano yung mga gusto nyo itanong sa akin. Don't mind that. Ang dami na no. Ngayon pansinin. So, ang lapit ko sa inyo ngayon kasi gusto ko lang muna ipakita sa inyo itong mga kakainin ko kasi naisip ko na magmukbang na rin habang sinasagot ko yung mga questions nyo. Ayun nga, dahil nga nagpakuha ako ng dugo kanina po nagpakuha ako ng dugo para sa iniinom ko for my acne kasi hindi yun biro. Fasting ako before ko gawin yun kaya sobrang parang ganado ako kumain ng madami. Kumain na ako kanina pero alam mo yun, yung parang gusto mo kumain ng madami pero hindi sobrang dami yung kakainin ko ngayon. Parang enough lang siya for me kasi honestly sobrang hina ko lang talaga kumain. Obvious naman sa katawan ko. So, meron ako dito pansit canton, chili mansi, kakaluto lang. Hindi pa. And then, marshmallow. Ay, bukas na siya. Lahat ng kakainin ko ngayon bawal sa akin. I mean, halos lahat bawal sa akin. Meron akong gardenia na butter toast. One of my favorite na tinapay. Pero, bawal na kasi sa akin kasi meron siyang dito. Meron siyang, ano ba yan? Yung skin lock. Pero kakain ko. Siyempre. Gusto lang naman. Tapos, ito, ano ba ito? Yung Goldilocks na triple delight na cake. Ayan, kahapon pa to. So, meron pa natira. Mumukbang natin yan. And then, for my drinks, C2. I have here tubig lang. So, diba? Konti lang yan, but enough na yan for me para kainin. Yan, get to set up natin. Ayun ako. Dami-dami ko na naman sinasabi. First question, galing kay Romy Rose de los Santos. Hello, Omi. Ang question niya, ano ang pinakamalalang away niyo ni Leonard at paano niyo nasolusyonan? This question pa nung Leonard na. By the way guys, sobrang random lang ng questions na to. Like, hindi ko rin siya in-arrange. So, ano nga ba? Sobrang tagal na kasi namin ni Leonard, kaya madami na kami napag-awayan. Siguro yung madalas, tsaka malala din yung pag-ML niya, pero nagiging okay naman na kami. Well, pinapayagan ko na siya. Kadalasan, pinapayagan ko na siya maglaro. So, kami, kasi, di ba pag puro ML yung isa, parang nasasad ka, tapos parang miscommunication ka noon kasi hindi ka address makapag-usap. So, I think, kailangan lang ng communication. So, yun na naman. And next is kay BJJ. Kay Ale. Hello, Ale. Sabi ni Ale, ay, tanong nga pala, favorite makeup brand mo, ate? Yung favorite makeup brand ko siguro, karamihan sa mga makeup ko ngayon, Everbelen na kaya Caroline. Pili ko yun yung favorite ko kasi yun lang naman yung meron pa ako sa ngayon. Pero kung marami talaga akong pera, parang gusto ko yung L'Oreal. Yung product ng L'Oreal, parang ang ganda. Tsaka yung Maybelline. And then yung BY, sobrang dami. Pero kung papibiliin ako, siguro Maybelline na lang. Maybelline. Next question. Kay Surat Bea. Hello, Bea. Ano ang pinakaayaw mong pag-uugali ng isang tao? Siguro yung pinakaayaw ko, madami akong ayaw, pero yung pinakaayaw, parang
Hirap isipin, pero parang ang pinakaayaw ko yung parang rude, parang wala nang pait sa sarili, ganun. Ayoko nun. Siyempre, sino ba naman may gusto nun, di ba? Yung parang sama niya. Okay pa sana yung may attitude, kahit konti, ganun. Kasi kanya-kanya naman tayo na attitude. Ako, siyempre, meron din akong bad na ugali, ganun. Lahat naman kasi tayo, pero yung talagang masama. Yung ganong ugali. Sinasagot ko lang kung ano yung gusto ko talagang isagot tsaka sabihin. So, ako yung sobrang magaling sumagot. Pero, yun. Next question. Galing ulit kay Ale. Dalawa pala yung question niya. Sabi niya, hello Eliza. Tanong niya, bakit super friendly mo ate? Hindi ko kasi kinoconsider yung sarili kong friendly. Pero I'm happy naman may nagsabi sa akin friendly pa rin ako kasi sobrang mahihain akong tao. Like, pag nakikita nyo ako, isipin nyo, suplada ako. Di ba ganun yun? Yung parang pag-impression, tas first time mo na nakilala, tas hindi pala lasalita, hindi man ako kumikibo. Parang, sungit-sungit na. Ako, sobrang mahihain lang talaga, pero hindi po ako masungit. Siguro, pag in-approach mo naman ako, approachin din kita. Sobrang mahihain ko kasing tao, guys. Kaya, kung in-approach mo ko, ayun, mabait kasi ako. Wow. Mabait ako. Pag in-approach mo ko, ayun, tamang, lang din, approach din yung gagawin ko. Tsaka, siguro depende sa mood. Minsan friendly, minsan hindi. Question galing kay Edwin Landayan. Hello, Kuya Ewe. Tatlo yung questions ni Kuya Ewe. Yes, maingay ka. Kumakain mo na ako. First question niya, sino mas mabait kay Ian at Panpan? Si Pan. Kasi si Pan mas tahimik siya. Pero mas tamad. Si Ian kasi ever since baby pa lang, as in baby pa lang, sobrang sungit na yun. Next, galing kay Kuya Ewe. Ulit. So, question ni Kuya Ewe, gaano mo kamahal si Leonard? Siyempre, mahal na mahal ko yun. Alam niyo naman yun. Mahal na mahal ko yun si Leonard. Alam niyo naman yun, and alam din ng iba. Third question ni Kuya Ewe. Maganda daw ba siya? Yes, you are. Lahat naman tayo maganda. So, next question ay galing kay Niela. Bakit niyo po naisipang mag-vlog? Pa-shoutout na din. Salamat. Hello, Daniela Panganibaan. Thank you sa question. Ko naisipang mag-vlog kasi last year ko pa talaga gusto mag-vlog. Nung grade 11 pa lang ako. Pero naisip ko parang ang hirap. Parang hirap mag-edit. Pero hindi naman pala. Kailangan mo lang matuto. Like, hindi pa ako magaling mag-edit pero at least kahit pa paano na-edit ko naman yung mga ginagawa kong video. And ayun, kasi feeling ko isa to sa mga gusto kong gawin. Wow. Of talking in front of the camera kasi kung in person, sobrang madalas tahimik ako. In camera, marami ako nasasabi. Parang ganun, parang I express myself and I just want share things in YouTube. Tsaka sobrang like parang na-addict din ako sa YouTube. Yung parang mga lahat ng oras ko sa YouTube na rin nun. Kaya lalo ko na-inspire nun. That's why nag-start ako mag-vlog.
Ito yung tanong ni John Leonard Santiago. Hello, Yat. Tapos yung isa yata kay Asia Grande. Pareha sila ng tanong na ano daw yung vital statistic ko. Nag-effort pa ako magpabili ng measuring tape. Tapos nung walang nakita ako na talaga bumili ng measuring tape. Guys, bumili talaga ako. Kuhan ko kung tama yung pagkakasukat ko sa sarili ko. Pero yung bust ko guys, 28. Yung waist, 24. Yung hip is 32. So, I'm 28, 24, 32. And, tawag ko ang tama pag measure ko, pero ayun po kasi nakita ko paano mag-measure. Inalam ko pa, diba? Wala pong tinuya doon. Basta ayun po yung nasukat sa akin, yung sa inch. Next question, galing kay Bojok. Hello, Kyle. Gaano mo pinahahalagahan yung mga importanteng bagay o tao na nandyan? Siyempre, sobrang pinapahalagahan ko sila kasi sila yung nandyan lagi para sa akin. Always be grateful sa mga taong nandyan lagi para sa'yo. Next is galing kay Lara. Dalawa yung question ni Lara May. Kaime Emor. Hello, classmate. First question niya, ano ang madalas niyong pag-awayan ni Leonard? Uy, madami kasi. Siguro pag-ML niya, pero araw-araw kasi nag-ML yun. So, araw-araw pinapayagan ko naman siya. Yun nga lang. Pag gusto ko na ng time, naiinis na. Question, ano-ano pinag-aawayan niyo ni Leonard? Ayun, isa na doon yung ML niya, madami din kasing laro yun sa cellphone niya, pero hindi ko na rin kasi masyadong inaano, kasi doon siya masaya, pero ano ka, kagaya ng sabi ko kanina, kaya ayun, nag-awa niya pa rin namin. Tsaka ako kasi yung palaasar, like, pag nag-aaway kami, aasarin ko na lang siya, tatawa ako, doon siya masainis kasi sobrang ng temper. Kasi, pag mainitin ng ulo. And galing naman kay Christina De Castro. Hello, Tina Yish. Bakit idol mo si Taylor? My queen. Si Taylor. Paano hindi mo i-idol si Taylor? Like, nasa kanya na lahat. Lahat ng talents, beautiful, inside and out. Kaya niyang maging lalaki. Lahat ng Swiftie, alam yun. Kaya niyang maging lalaki. Sobrang artist of the decade, music industry, next Taylor, love you. Yun, sobrang love ko talaga si Taylor. Sino ang pinaka best friend mo? I don't have really yung parang best friend, yung pinaka, as in pinaka best friend. Lahat naman kasi sila, yung mga circle of friends ko, yung mga friends ko talaga, tinuturong ko silang pantay-pantay, as in, love na love ko silang lahat. Yung sarili ng iba, dahil alam kong sobrang ingay. Kain na muna ako. Bago ko na-open. Ano ko na-open? Kahagat lang ako kasi dami kong kinakain na bawal sa akin. Kay Leticia. Hello, Letload. Tanong niya is, saang part ng mukha ng lalaki ka na-promise? Promise talaga. Simula nung nagka-boyfriend ako, hindi na talaga ako na-attract sa iba. Guys, may tumating. Happy. Miss ko to. Bawal sa akin to. Bawal sa akin to. Miss ko to. Kaya maliit lang pinabili ko. Yes. So, next question is galing kay Hazel. Hello, Hazel. Two questions. First question is, ano yung pinakamasayang memories mo kasama family? Yung when I was a kid,
Syempre, bata ka pa nun, wala ka pa masyadong problema. Tsaka yung nakatira pa kami sa Bicol. Doon po kami pinanganak. So, think kayo yung pinakamasaya. Isang bagay na ba kayo na pinagawayan ni Leonard ng malala? May bagay na kami, maraming bagay na pinag-awayan namin. Pero, ang hirap kasi magsabi yung parang sa isang bagay, tapos diba, ang dami nga na. Parang in general. Basta sobrang namin. Ano ang naging inspiration mo? Bakit ka nagpo? Vlogger na favorite ko, yung pinaka